Sumatin po ang biyaya, awa, habag, kapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay YAHAWAH. Sa magandang araw po sa bawat isa. Ang ating pong paksa sa araw na ito ay hinggil sa pagiging alipin ni Cristo. Ito po nakalagay sa Galatia 1:10, sapagkat ako bagay nanghihikayat ngayon sa mga tao o sa Diyos, ako bagay nagsisikap na magbigay lugod sa mga tao. Kung ako'y magbibigay lugod pa sa mga tao, ay hindi ako magiging alipin ni Cristo. Ito, sabi ni Pablo sa sulat niya sa mga taga-Galacia, ako bagay nanghihikayat ngayon sa mga tao o sa Diyos? Ako bagay nagsisikap na magbigay lugod sa mga tao? Kung ako'y magbibigay lugod sa mga tao, hindi ako magiging alipin ni Cristo. Bakit po niya nasabi itong bagay na ito? Para magkaroon tayo ng background dito sa sinasabi ni Pablo, sapagkat napakaraming mga mangangaral ngayon ang nabibigyan ng kaluguran ay yung kanilang sarili, yung kanilang founder, at hindi rin naman kaila na nung unang siglo sa panahon ng pangangaral ni YAHWH, meron sa sinabi dun sa Lucas 6:26. Sabi niya dito sa 24, datapat sa aba ninyong mayayaman sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan. Sa aba ninyo mga busog ngayon sapagkat kayo mga gugutom. Sa aba ninyong nagsisitawa ngayon sapagkat kayo magsisitagoy at magsisitangis. Sa aba ninyo, pagka ang lahat ng mga tao ay magsasalita ng magaling tungkol sa inyo, sapagkat sa gayon ding paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga bulaang propeta. Nakita po ba ninyo yung sinabi ni YAHWH? Na, yun daw ang wikang mayaman, tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan, yung mga busog ngayon, darating ang araw, kayo'y magugutom, yung mga nagsisitawa ngayon, sapagkat kayo magsisitagoy at magsisitangis. At ganun din yung mga tao na magsasalita ng magaling tungkol sa inyo. Ibig sabihin, may mga tao doon, nung panahon ng unang siglo, nagsasalita ng magagaling kanino? Doon sa mayayaman, doon sa mga busog. At ang pinatutungkulan niya pala ngayon, noong sinasabi niya na yon, ay mga bulaang propeta. Tingnan nyo, doon sa 26. Sa aba ninyo, pagka ang lahat ng mga tao ay magsasalita ng magaling tungkol sa inyo. Sino yung pinatutungkulan? Hindi ho ba yung mayayaman? Hindi ho ba yung mga busog? Sapagkat sa gayon ding paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga bulaang propeta. Hindi ho katakataka na ngayon, kung paano nangyari noong unang siglo, nangyayari din sa panahon natin ngayon. Na puring-puri nila itong mga bulaang propeta na sa kasalukuyan ay napakayayaman at sa kasalukuyan ay mga busog. Samantalang yung alipin ni Cristo, sabi niya dito, ulitin natin yung sa Galacia 1:10, sapagkat ako bagay nanghihikayat ngayon sa mga tao o sa Diyos. Ako bagay nagsisikap na magbigay lugod sa mga tao. Kung ako'y magbibigay lugod sa mga tao, hindi ako magiging alipin ni Cristo. Yan yung ating binasa sa Galacia 1:10. Na ang ibig sabihin dito ni Pablo, kasi ang dami ho ngayon, sabi niya, ako ba'y nanghihikayat ngayon sa mga tao o sa Diyos? Inihikayat ko ba kayo yung mga tao? Ako bagay nagsisikap na magbigay lugod sa mga tao? Bakit to? Bakit niya nasabi yun? Sapagkat ang ginagawa ng mga relihiyon ay yung panghihikayat nila,
ay nagbibigay lugod sa mga tao. Sa paanong paraan na binibigyan ng kaluguran nila yung mga tao, imbis na ang bigyan ng kaluguran, yung Diyos, hindi, yung tao ang nabibigyan ng kaluguran. Ano? Ayun nga, binabasa nga natin na nangagsasalita sila ng magagaling tungkol sa inyo. Tingnan niyo at bukang bibig ng mga tao, lalong-lalo na sa relihiyon, yung kanilang founder, yung kanilang mga ministro, yung kanilang pastor, na ito yung mayayaman na, yung mga busog ngayon. At ganoon din pala ang ginawa ng mga magulang nitong mga taong ito, na pumupuri at nagsasalita na magagaling dito sa mga bulaang propeta. Kung ipagbanduhan, ultimo yung kanilang mga birthday, puring-puri nila yung kanilang mga mangangaral, nagpapasalamat ang wika kami sa Diyos dahil sa pagbibigay sa amin ng yung kanilang mga ministro, yung kanilang founder. Pinupuri nila ang Diyos dahil dun sa kanilang mangangaral. Ano ka ba? Alipin ka ba ni Cristo o alipin ng founder mo? Hindi ba? Imbis na maging alipin ka ni Cristo, ang umaalipin sa iyo, yung founder mo, o yung ministro mo, o yung pastor mo, o yung pare, o yung mangangaral. O di hindi ka alipin ni Cristo. Kanino kang alipin? Alipin ka ng mga bulaang propeta. Ano po? Hindi ka alipin ni Cristo. Doon sa Epeso 6:6, mga alipin, magsitalima kayo sa mga yaong ayon sa laman ay inyong Panginoon. Na may takot at panginginig sa katapatan ng inyong puso na gaya ng kay Cristo. 6. Hindi ang paglilingkod sa paningin na gaya ng pagbibigay lugod sa mga tao, kundi bagkus gaya ng mga alipin ni Cristo na ginagawa mula sa puso ang kalooban ng Diyos. Napansin niyo po ba ito? 7. Maglingkod ng may mabuting kalooban na gaya ng sa Panginoon at hindi sa mga tao. Kasi pagka tao ang pinaglingkuran ninyo, alipin ka ng tao. Hindi kayo alipin ni Cristo, kundi alipin kayo nung tao. Ang binigyan nyo ng kaluguran ay yung tao, hindi si Cristo. Kung mapapansin nyo doon sa mga sulat ni Pablo, halimbawa doon sa Pilipos 1:1, si Pablo at si Timoteo na mga alipin ni Cristo, sa lahat ng mga banal kay Cristo na nanga sa Pilipos, pati ng mga obispo at ng mga diakono. Si Pablo at si Timoteo, mga alipin ni Cristo. Si Cristo ang kanilang pinaglilingkuran, hindi yung tao. Ano po ba napupunan nyo ngayon sa relihiyon? Mas bukang bibig nila yung kanilang founder o yung tagapagtaguyod. Kaysa kay Cristo. Mas malalaki yung pangalan ng kanilang founder kaysa kay Cristo. Mas pinaniniwalaan nila yung sinasabi ng kanilang founder kaysa kay Cristo. Mas pinaniniwalaan nila yung sinasabi ng kanilang founder kaysa kay Cristo. So, anong tawag natin doon? Alipin sila ng kanilang founder. Hindi sila alipin ni Cristo. Dapat, kung talagang ikaw ay alipin ni Cristo, servant of Christ, dapat si Cristo pinaglilingkuran mo at hindi yung tao. Makikita nyo lalaki ng mga banner.
Nakabalandra yung mukha ng founder at saka yung pasasalamat doon sa founder. Ano? At saka yung mga yung mga politiko, mapapansin nyo, pagka anibersaryo nung isang sekta, makikita nyo nakabalandra. Oh. Yung mukha ng founder, and then yung pasasalamat nila at pagbati. Tama po ba yun? Hindi ho Nangyayari ho dyan, alipin sila ng tao, hindi alipin ni Cristo. At mabigat ho yan. Gaya na sinasabi niya doon sa Jeremias 17:5. Ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ng tao na tumitiwala sa tao at ginagawang laman ang kanyang bisig at ang puso ay humihiwalay sa Panginoon. Ano sabi doon sa 7? Mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon at ang pag-asa ay sa Panginoon. Kanino ka ba nagtitiwala? Kanino ka ba umaasa? Hindi ba doon sa founder? Hindi ba din sa tagapagtatag mo? O tagapagtatag ng mga relihiyon? Malaking bagay ho na yung salitang alipin ni Cristo. Ano ibig sabihin? Pag sinabing alipin ka ni Cristo, si Cristo ang sinusunod mo. Si Cristo ang pinagtitiwalaan mo. Si Cristo ang inaasahan mo. Hindi yung iyong founder. Kaya maliwanag na maliwanag yung sinasabi ni Pablo dun sa unang Korinto 7. Sapagkat ang tinawag sa Panginoon ng siya'y alipin ay malaya sa Panginoon. Gayun din naman ang tinawag ng siya'y malaya ay alipin ni Cristo. 23. Sa halaga kayo binili, huwag kayong maging mga alipin ng mga tao. Ayan, verbatim mo yan, letra por letra. Huwag kayong maging alipin ng mga tao. Kaya yung sinasabi nga niya doon sa Galatia, kung ako'y magbibigay lugod pa sa mga tao, hindi ako magiging alipin ni Cristo. Hindi ba? Totoo po naman pagka talagang nagbigay lugod ka sa tao, hindi ka alipin ni Cristo. Doon sa 15:19 ng Juan. Kung kayo taga sanlibutan, iibigin ng sanlibutan ang kanyang sarili. Hindi ba? O ibig na sila doon sa kanilang mga ngaral Ngunit sapagkat kayo hindi taga sanlibutan, kundi kayo hinirang ko sa sanlibutan, kaya napuput sa inyo sanlibutan. Anong sabi pa niya doon sa unang Tesalonica 2:4? Sinasabi ni Pablo po yan. At mababasa po natin. 4. Kundi kung paano kami minarapat ng Diyos upang pagkatiwalaan kami ng Ebanghelyo, ay gayon namin sinasalita, hindi gaya ng nangagbibigay lugod sa mga tao, kundi sa Diyos na sumusubok ng aming mga puso. Sa dami ng mga ngaral ngayon, ang binibigyan ng kapurihan ay yung kanilang mga founder. Ang pagbibigay lugod nila sa mga tao, hindi sa Diyos. Ang dapat mong binigyan ng pansin dito, yung ano ba yung sinasabi niya tungkol doon sa salitang kaligtasan? At impyerno, ano yung sinasabi niya? Tama ba yung sinasabi ng mga mangaral? Hindi ba? Di ba doon sa sinabi pa niya sa Santiago 4:4? Kayong mga mangangaling niya, hindi ba ganinyo nalalaman ng pakikipagkaibigan sa sanlibutan at pakikipag-awi sa Diyos? Ano ba pinupuri nyo? Ano ba pinaglilingkuran nyo? Tao ng sanlibutan? O kaaway ka ng Diyos?
Sino man ngang mag-ibig na maging kaibigan ng sanlibutan, magiging kaaway ng Diyos. Di ba? 7, pasakop nga kayo sa Diyos, datapot magsisalangsang kayo sa diablo at tatakas siya sa inyo. 8, magsilapit kayo sa Diyos at siya lalapit sa inyo, maglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, at dalisayin ninyo ang inyong mga puso, kayong mga dalawang akala. So, naging paksa po natin ngayon na hinggil dun sa pagiging alipin ni Cristo. O, tatanungin ko ulit, ikaw ba'y alipin ni Cristo o alipin ka ng tao? Pag alipin ka ng tao, may sumpa ka na. O muli po, maraming pong salamat. Sumatin po ang biyaya, awa, habag pagkapala, katotohanan, pag-ibig mula kay YAHWH. Isang magandang araw po sa bawat isa.